What's up mga ka-Spotlight? Nagbabalik tayo sa isa na namang bagong episode ng ating podcast under CLTV 36 at RBC Media Group. At kung last week nakita natin ang ating usapan sa SWAT Fitness Gym, ngayon naman nandito tayo ngayon. First time ng Spotlight na magkakaroon tayo ng taping sa labas ng isang venue. Like for example, dati coffee shops, restaurants, tapos nag-gym tayo, and now nandito tayo sa SWAT Fitness Paintball. Ito po ang first sa buong Luzon, if I'm correct, no? Tapos last July sila nag-open, and ito ang first ever na mag-fed na, and you can also experience yung parang totoong gun na hawak nyo na, no? So ito, makikita lang po ito sa tabi ng SWAT Fitness Gym, wherein you can experience kahit casual gaming, or you wanted to have like a team building, yung mga kasama natin, yung family members, reunion, or any corporate party, sa pwede nating rentahan itong paintball na it's open from Tuesdays to Sundays from 8 a.m. to 5 p.m. So, before tayo mag-start the discussion, I would like you to meet our guest for today. Isa sa ating kilala na fitness, lifestyle, na content creator from Bataan, so considered as Central Luzon. Yes. Kevin Nobleza. Palapakan naman po natin. Hello everyone, good afternoon po. So nakita natin si Kevin na launch siya doon sa first ever episode natin na lumabas ang Spotlight with Asheng. Yes. So as we all know, Asheng is your special someone, Yes no? po. So, kumusta naman yung experience mo doon sa first podcast na pinatawag kita? Actually ko nun parang na-shock ako nun kasi Oo. nga ang usapan namin, Manonood lang. nanonood lang, shoot ako ng mga BTS, Mm. and then nagulat ako, oy, tinawag mo ko sa... So yun, syempre nandun na ako, punta na ako, ayun. Kasi yun last February. So nung nakakwentuhan kita, medyo ka pa, shy type, ganyan. Yeah. Pero nakikita ko doon sa mga contents mo na you are one guy na mahilig sa adventure. Yes. Kasi meron ka mga contents na nagbabike, may contents ka na nag-run, na nag-workout, ganyan. Bakit mo pinili na magkaroon ng lifestyle na ganon? Kasi isa ako dun sa mga tao dati before na parang nangangarap lang din na ano kayang pakiramdam kapag na-achieve ko yung gantong body, ganon. Though di pa naman perfect yung form ko, pero at least may progress. Yeah. So isa ako sa mga yon. So naisipan ko lang din na what if itry ko? Wala namang masama Tsaka at the same time, syempre healthy tayo Oo. So, How did you overcome yung kasi hindi ka ba na-awkward the first time mong workout sa gym? Kasi usually mag-workout ka lang muna sa bahay, mag-cardio ka muna, tapos nung nag-gym ka na-experience mo na yung totoong workout, ano naramdaman mo nun? po kasi yan Actually, nag-start ako noon, pandemic. Oh. Kumbaga, syempre sarado lahat So, home workout talaga Doon ako parang natuto hanggang sa medyo lumuwag-luwag. And then, ayun, nag-aya ako ng mga friends. Kasi nga, introvert ako Oh. Parang hindi ako nag-gym nang ako mag-isa. So, kailangan ko ng someone na... Kailangan 4 or more kayo. Hindi naman, kahit mga 2 or 3, ganun. So, Naku, nagsama. Asheng, sino kaya kasama niya? Nasasama ba si Asheng sa gym? Hindi, pa kami noon. Parang hindi pa Hindi kami... pa kayo magkakilala. hindi pa kami Pero lately, magkakilala. nasasama na siya sa gym. Nag-gym kami last week. Last week kami nag-gym. Last week lang? Asheng! Asheng, ito ka. Magpakita ka sa camera. Mag-hi ka lang. Ayan, Asheng. Hi. Ayan si Asheng. So para, alam ko kilala niyo siya para makita niyo lang din siya. Bakit? Oh, yeah. So, Kevin, for the last several years, naging disciplined ka dun sa pag-workout mo, and for sure dun sa pagkain mo, pag-intake mo ng pagkain. Ano yung naging adjustment mo doon? Kasi hindi naman ganun kadali na mag-workout ka lang, pero you're still living the lifestyle. Yung nakagisnan mo. 'Di ba? Katulad ko. hindi mo naman pwedeng kainin lahat ng gusto mo. Well, di naman masama, ganyan. Pero if you're doing something na gusto mo bago yung lifestyle mo, you wanted to have like very active lifestyle, ano yung binago mo doon? Actually, sa akin kasi, actually pwede namang i-generalize Pag once na nakakita ka ng progress, parang dun ka mas mamomotivate na mag-work harder So sa akin, syempre, pag katagal-tagalan, parang hinahanap na rin siya ng katawan ko Parang di na siya require. I mean, require na siya na sa parang sa isang araw kailangan mag-workout ka.
parang pagtagal-tagal yun. Nasama na siya sa routine mo. Kumbaga yes, nasama na siya sa routine. So, paano ba ang schedule ng isang Kevin Nobleza na ang workout mo ba ay Monday to Friday, mag-gym ka, Saturday, Sunday, magbabike? Anong schedule mo? Ano ko dati, Everyday. ang routine ko, morning, magbabike muna ako. Oo. Magra-ride ako niyan. Tapos afternoon ako mag-gym. Everyday. Actually, hanggang from Monday to, minsan hanggang Sunday Oh, okay. dati. Pero syempre kailangan, may cycle yun Oo. para balance yung workout mo sa katawan mo. Para balance yung ng muscles, no? Tapos, ngayon, nakita mo yung SWAT Fitness Gym. What can you say about dun sa SWAT Fitness Gym? Kasi, nakita natin, maraming gym. Alam naman natin yan. Pero, what do you think yung nag-stand out dun sa SWAT Fitness Gym na napanood natin last episode with Sir Jay and Coach Lance? Actually, pagkapasok ko pa lang dun sa gym, nung nakita ko yung pinaka-place niya, na-amaze agad ako Kasi kumbaga, if gym rat ka or mahilig ka mag-gym, ang hahanapin... Ay, daga sa gym? Hindi, Ba't gym siya, rat? para siyang katawagan lang siya ng nag-gym. Ah. Mahilig ka mag-gym, gym rat yung tawag sa'yo Akala ko may rat sa gym. Hindi. Gym rat, ibig sabihin, tambay ka na sa gym. Parang ganon. Kaya gym rat. Okay. So kapag ganon ka kasi, pag gym rat ka, isang mapapansin mo or isang advantage mo dun sa gym na pupuntahan mo is yung lighting. Kasi syempre dun ka nagpa-flex ng mga gains mo So napansin ko dun sa SWAT Fitness, ang ganda ng lightings nila, yung mga pwesto ng mga dim light nila. So isa yun sa parang, ay, okay tong gym na to. Relaxing. At the same time, Yes. nakakapag-workout ka. Very welcoming, no? Yes. Diba? So, itry mo na ang SWAT Fitness. Anyways, so na-try mo na bang mag-paintball before? Ngayon kasi, sa katabi nila, meron silang SWAT Fitness paintball. Ito yung nasa location natin ngayon. Na-try mo na bang mag-paintball before or yung sport na using a gun? Hindi po totoong gun, ha? Guys, hindi po totoong barela. So may trigger warning po tayo na sa lahat po ng hindi po totoong barel yung mga gagamitin dito, okay? Na-try ko once sa EK. Okay. Paintball din talaga siya. As in, pero mas malawak yung place dito tsaka mas maganda yung mga obstacles nila dito. So exciting. Grabe, no? Parang first time ko nakita yung paintball site nila. Parang nakaka-excite na makipagbarilan. Kasi, number one, lalo na open naman to sa lahat ng like for example, nagising ka lang ng isang morning, Tuesday morning, Wednesday morning, you wanted to have some fun. Tapos lalo na ngayon summer season na naghahanap tayo ng ibang magagawa, lalo na ang mamahal ng gas ngayon, hindi ka makakapunta dun sa mga malalayong lugar na mga beach, ganyan, mga pool, pero you wanted to play under the sun. Siguro I think it's a good idea then, or it's a good thing na meron tayo dito sa Luzon area na may paintball din na accessible. Actually, taga Bataan ka, di ba? Yes. And it's siguro wala pang 1 hour. Siguro mga saktong mga 1 hour. Mga 1 hour, you can also go here. Actually, around the lang to. Sa, alam ko galing ka ng SFX. Friendship area, Ponsetia Avenue, na Angeles City, no? Tapos pwede rin siya sa kids, no? Kasi alam ko meron kayong susuotin na safety gears for you, may helmet, ganyan, para maging safe yung playing. Meron din silang mga dito, meron din silang mga, what do you call this, mga nagbabantay, para mga marshals, para ma-check nila kung paano yung takbo ng game, di ba? Ikaw ba, nung na-try mo na yun dun sa isang lugar, what do you think is yung kagandahan na magkaroon tayo ng mga ganitong mga kumbaga pinupuntahan? Kasi as you all know, according to Department of Tourism Region 3, ang Central Luzon po ay may kumbaga landlocked area. Kumbaga wala po tayo mga maipagmamalaki na mga beach, wala po tayo mga maipagmamalaki na mga tourist destinations. So ito po, Department of Tourism na po ang nagsabi na wala po tayo mga tourist destinations talaga, na mga beach, na mga ganyan. Siguro meron tayong mga mapupuntahan, mga restaurants, mga pinagmamalaki natin. I think it's high time na pakita na natin na masyadong maganda ang culinary heritage. Why not bring something new to the table, diba? Ikaw ba na-excite ka ba? You wanted to try it later on? Gusto natin subukan yan. I think mag-one-on-one kayo ni Ashang later. Pwede. Pero, Kevin, like for example, going back dun sa topic natin, yung sa lifestyle mo. Yes. Ano ba na nakadagdag pa ng
sa confidence mo nung nagkaroon ka ng change of lifestyle? Actually, yes. Oo. Isa yon sa self-confidence. Tapos, ayun nga, syempre, alam mo yun, mas mapapansin ka ng, kumbaga, more job, more rackets, ganyan. So, good thing talaga siya sa akin na, kumbaga, naging consistent din ako. Ano yung favorite mong workout? Paiba-iba eh. Before, ang favorite kong workout nung medyo magaan pa ako is pull-ups talaga. As in, Pull-ups yung gano'n? yes, halos everyday ako Ang pangit ng nagpo-pull-ups. Basta't yung nakalambitin ka, nakaganon ka. Tapos, pinupul mo up, yes. pa-up yung sarili mo. Yes, ayun yung favorite workout ko before. Pero ngayon, nagfo-focus ako sa legs eh. Legs. So, squat. Oh my gosh, ang sakit no. Kasi hindi naman na kailangan i-workout ng todo yung yung leg day mo eh. Kasi nagbabike ako, ka eh. So ano naman yun? Nakakatulong ba yung pag-gym mo dun sa pagbabike mo din? Actually, yes. Since yung leg workout nga sa squat yung favorite ko. So nagagamit ko siya kasi nga 'di ba sa Bataan, more on mga mountains yung ride. Oo. So advantage ko 'yun. Na kapag malakas yung quads ko, hindi ako masyadong pagod pag Nahihirapan. nagpe-pedal ako sa pabundok. Ato ba, na-try mo na ba? Kasi meron tayong tinatawag na triathlon. Triathlon. Meron tayong running, swimming, and biking. Iniisip mo ba na, kasi parang yung ginagawa mo ngayon parang duathlon na duathlon. run ka, magbabike ka, ganyan, may mga triathlon. Naisip mo ba na sumali dun sa mga ganong sports? Actually, yung duathlon, parang minamanifest ko siya na sumali Okay. soon. Pero alam ko kasi ang requirements nila doon is road bike. Okay, road bike. So, Mga hindi ako professional naka-road bikes, no? Oo, hindi ako naka-road bike, naka-mountain Mali mo bike pwede ako. mong gamitin yung pang Japan na bike, yung may basket sa May harap. basket. Para pag nagutom ka, meron kang pandesal sa harap, di ba? Anyway, going back, ano yung magiging tip mo siguro dun sa mga tao na awkward, nahihiya na mag-start, na mag-workout, or mag-transition dun sa magandang lifestyle, dun sa active lifestyle na meron ka ngayon? Kasi for sure, ikaw, di naman naging ganun kadali. So, ang masasabi ko lang sa inyo, kailangan nyo lang talagang pumunta doon mismo. Kumbaga, kailangan nyo magsimula ngayon. Pumunta saan? Sa SWAT? Sa SWAT Fitness, kailangan nyo mag-enroll sa SWAT Fitness para magpaganda ng Oo. katawan. Kasi number one guys, hindi naman talaga for for beautification, for for physical improvement. Ano ang nagbago sa'yo bukod sa physical improvement? Ayun din pala, Sir JM, parang pwede ko rin idagdag na nakakatulong siya sa peace of mind ko. Oh. So, syempre, di natin maiwasan minsan stress tayo. Oo. So, di ba yung iba, minsan stress eating, alam mo yung mga ganong pang-past nila sa Ako, dun ko siya nakukuha sa pagbabike tsaka sa pag-gym. Okay. Parang mas gusto kong pinapahirapan yung sarili ko, parang dun nare-relief yung bigat stress, yung bigat ng loob mo, Oo, dun. Kasi ako lately, kasama ko yan si KK, nagsistress eating. Di ba? Lunes na Lunes, ang dami mong ginawa, magkakayaan kami. Alam mo na yung mga pinakasikat na manok dito. Na-try na namin lahat. Ngayon ba, kumakain ka ba ng mga ganon? Yes, actually, sa akin ngayon, di naman ako masyadong conscious sa kinakain ko ngayon eh. Kumbaga, may limitations lang talaga lahat. Pwede mo namang kainin lahat eh. Pero kailangan may limit. Huwag kang too much sweet, too much salty. Doon ka talaga, once nag-limit ka, doon mo makikita na, ay, parang medyo nagkakalaman ako ng konti. Ganun. Paano ba yung yung version mo ng healthy eating? Paano ba ang pagkain mo? Ako kasi more on protein ako eh. Protein meaning as yung in, mga protein food na kinakain? chicken, beef, eggs. Okay. Tapos pag nagkukulang ako minsan, nag-uwi ako. Nagpo-protein bar, ganyan. Basta more on protein kasi doon talaga nabibuild yung muscle mo. Naku, speaking of protein at saka mga ganyan-ganyan, may power shake po ang SWAT Fitness. Wow. Na-try natin last episode na sinabi ko na to nung last episode na may mga whey kasi na hindi masarap. Diba? Meron. Na parang, yes, they do the, yung job nila na mag-provide sa'yo yung i-restore yung Ng mga protein, muscle, yes. ganyan. Pero kasi, diba, masarap kasi iniinom yung whey kung masarap din talaga siya, diba? So ako, personally, no joke guys, masarap po ang power shake ng SWAT Fitness. Actually, gusto ko nga mag-round 2 with KK. Si KK, kahit di siya nag-workout, nag-whey po siya. Ano ba ginagawa ng whey? I-explain nga natin. Yung whey protein kasi, siya yung nag-help magpalaki ng muscle. Kumbaga kasi ganito kasi yan eh. Syempre, maraming nalilito eh. Pag sa gym, hindi ka talaga nagpapalaki ng muscle dyan. Ang ginagawa mo sa gym, nagkakaroon ka ng micro tears. Pinupunit mo yung muscle. Pinupunit mo yung muscle mo pag nasa gym ka. So, paano siya lalaki?
kailangan mo ng proper Restore. meal tsaka proper sleep. Doon siya nagbi-build. Tapos ayun nga, at the same time, kailangan mo mag-take ng mga protein, especially mga whey protein, kasi nga, sila yung tumutulong na mag-repair ng mga nasirang muscle. Para mag-firm siya. Yes. Para lumaki. Para lumaki. Okay, sige. Yes. Ngayon, pinag-uusapan naman natin yung mga muscle. Asheng! Round 2, Asheng. Hindi natin pwedeng ipa-flex si Kevin nang wala si Asheng. Asheng, dito ka. Kasi pinag-uusapan namin yung mga yung mga workout, yung mga pagpunit ng mga muscle, ganyan. 'Di ba? Marami kasing followers si Kevin Opo. na gustong mag-flex si Kevin. 'Di ba? Sige nga, pakita mo nga yung mga muscle mo, Kevin. 'Di ba? Oh, sige. Ilan din? Oh, Ay, wow. ano tawag dyan? Bicep? Biceps. Tapos yung ganon. Dito naman, triceps. Triceps. Then shoulders, chest, abs, legs. Maraming nagtatanong, meron bang abs si Kevin Obleza? Sa ngayon, wala pa. Wala pa. Going there. Asheng, may Yes. abs ba siya? Tabs. Tabs. Sige. Thank you, Asheng. Thank you so much po. Kasi baka sabihin nila, pinaflex natin siya, wala si Asheng, di ba? So ngayon, Kevin, before I let you go, before we end this, ano yung for you, pinakamalaking twist or pinakamalaking lesson na natutunan mo simula nung nag-start ka ng active lifestyle? Kasi nabanggit mo kanina na nakatulong siya sa peace of mind mo, ganyan. Para sa lahat ng mga hindi nakakaalam, ano yung kumbaga secret mo dun sa pagiging active? Ang secret ko sa pagiging active is Ay, consistency. secret. And then, Ano? consistency. Yeah. Syempre, may mga times talaga, aminin natin na may mga times talaga na tinatamad tayo mag-workout na parang, ayoko pumunta sa gym today, natamad ako. Pero, alam mo yun, kailangan mo lang talagang i-overcome yun. Pumunta ka lang din doon, kahit tinatamad ka, once na nandun ka na sa gym, Wala ka na magagawa. wala ka ng choice eh. Alam mo yun, kumbaga, gawin mo siyang consistent. Kahit tinatamad ka, mag-workout ka pa rin. Kasi nagbayad ka na din eh. Yes, Diba? para sulit din yung binabayad mo, di ba? So ngayon, ano pa yung mga binabalak mo pa na meron ka ba mga gustong gawin bukod sa pag-gym, sa pagbabike, sa pagtakbo? Ngayon kasi, focus mo na siguro ako sa Asheng. Yes. Yes, Asheng naman talaga. Okay. Hindi, focus talaga ako ngayon sa gym eh. Kasi this past few months, parang medyo umano yung gains ko eh. So ngayon parang nire-rebuild ko siya. Anong gains? Anong meaning ng gains? Gains, yung kumbaga yung muscle, parang nawala siya, ganon. Meron pa ako mga nakikitang terms na na bulking. Ano yung bulking? Pag bulking ka naman, yun, face yun ng physique mo. Dalawa kasi yun bulking tsaka cutting. Okay. Pag bulking, medyo malaki ka. From the word is bulk. Okay. Bulk yung katawan mo. So, more on marami kang fat sa katawan. Okay. Then pag cuts naman, dun mo talaga makikita yung mga cuts, yung mga muscle. Kumbaga liliit ka, pero form yung muscle mo. Okay. Kumbaga tuyo ka, ganun eh. So, correct me if I'm wrong like for example, meron kang katawan na medyo walang laman. Magbabalking ka muna. Ganun ba yun? Depende siya eh. Depende sa gusto mong gawin. Yes, depende talaga yan. Kasi may mga lean bulk, may marami eh. Pero ako kasi ngayon ginagawa ko lean bulk kung kaya. Okay. Okay na ako sa upper ko. Ito lang talaga yung parang pinaka-chan ko yung papalitin. Abs. Yes, ganon. yan na lang. Ang hirap kasi ng abs lalo na pag meron tayong may mga pagkain na dumarating bigla sa buhay natin na hindi natin pipigilan kainin kasi lalo na pag nilapag sa'yo yung chocolate cake sa harap mo, parang binubulungan ako na parang, JM, kainin mo na ako. Parang ganon, di ba? Ako na ginagawa mo pag ganon. Pwede ka namang kumain, tingi lang. Ay nga, tingi tulad lang? nung sabi ko kanina. Pakahirap naman nun. Tulad nung sabi ko kanina, pwede ka namang para kumain ng mawala kahit lang yung Okay lang tumikim-tikim. Pero yung uubusin mo yung isang buo, kailangan mo talaga okay. siyang i-burn kung sakaling ganun yung... Kasi okay na yung para yung cravings mo lang masatisfy. Okay. Sige. Thank you so much again, Kevin Obleza, and we are very inspired doon sa sa active lifestyle journey ni Kevin kasi papakita namin ito yung photo niya before. Ayan, ito naman yung photo niya after. 'Di ba? So ngayon, pasalamat po kami sa ating naging tahanan sa last 2 episodes ng SWAT Fitness Gym at SWAT Fitness Paintball. Ang first ever dito sa Luzon na open po sila from Tuesdays to Sundays, 8 a.m. to 5 p.m. Ito po ay first ever siguro
considered as Huluzon. Yes. Yes, at kasi meron silang parang mag-feed gun na may experience nyo siya na yung parang totoong barel. Pero wag naman po nating isipin na totoong barel kasi laro-laro lang po tayo dito. Lalo na yung mga bata, pwede rin po silang magpunta dito. If they're having like a 7th birthday party, if may debut, if meron kayong team building, corporate events, meron kayong kung ano-anong event o gusto nyo man lang magpagpag dito, okay lang din naman. Para matry nyo din na ang ganda ng arena nila dito na you can very competitive na pwede kayo mag one-on-one. Per game, ilan yung pwede, sir? Unlimited. Kung pwede kayo makita 1,750, pwede kayo dito, okay? And ito, bukas po siya again, Tuesday to Sunday, 8 a.m. to 5 p.m. And thank you so much, Sir Jay, for giving us the opportunity na makita itong magandang gym at paintball venue ng SWAT Fitness. Okay, again, ako po si JM Jesus and thank you so much, Kevin. Thank you so much. Kevin ng Bataan. Thank you so much at sana na-inspire po kayo doon sa ating dalawang episode na huminto muna po kaming kakakain ng mga cake, tsaka mga pasta, tsaka mga fries, tsaka mga pizza, tsaka mga Burger. kung ano-ano pa, mga burger, ayan. Dito naman po tayo sa fitness, okay? I think next week, tingnan natin, baka maglalapang na naman ako, pero I think it's time for me, sinabi na ni Lord sa akin na it's time for you to go back to the gym. Kala mo talaga. Ayan, thank you so much. Ako po si JM Jesus and I'll see you dun sa next episode po natin ng Spotlight. Thank you so much.